Hi guys, I'm iFix Electronics Blog. Please click here to subscribe. Okay guys, what's up again? Welcome to my YouTube channel. So ito guys, meron tayong i-share. Meron tayong matanggap isang LED TV, 32 inches ata ito. So yan po yung kanyang brand. Cocoa o Cocoa. Kayo na lang bahala dyan guys kung anong pagbasa nyo dyan. Basta ganyan. Yan po yung brand niya. Yan po. So ito guys ay Smart TV. Ang sabi ng may-ari dito ay no power po daw. Wala po siyang standby indicator po dito na nakikita. So try po natin. So ito guys, saksak po natin. So yan guys, mapansin nyo nakasaksak na po yan dyan. So yan, kasaksak na po yan. So wala rin pong wala pong standby indicator. So ayan guys, mapapansin nyo nakasaksak na pong ating unit pero walang standby indicator. So ito guys, sana ay samahan nyo ako sa pag-repair ng TV na ito at sana ay magpagbahagi ako ng konting kaalaman po sa mga baguhan na katulad ko. Stay watching lang guys sa aking video. Salamat and God bless. Okay? So ito nga po pala ang kanyang model number. Coca model number 32S7G, 32 inches. So smart TV na po ito. Yan po ang kanyang LAN port. Ayan po. So ito guys, buksan ko na lang para po hindi umaba ang ating video. Okay guys. So ito guys, nabuksan ko ng ating unit. So ito po kanyang top board. Yung kanyang mainboard po ay nakadikit po dito sa kanyang back cover. So ayan. So ang gawin natin guys ay kalasin po muna natin yung kanyang panel at yung kanyang backlight para free po tayo sa pag check ng TV na ito. Okay. So ito guys, kinalas ko ang kanyang mainboard doon po sa kanyang casing para free po tayo sa kanyang sa pag-check po natin. So ito guys, upon checking or visual checking sa board nito, may nakita ko mga kalawang sa kanyang board at saka rumi. So yung mapapansin nyo sa may wifi module nya. So yan po, mapapansin nyo may kalawang po at saka rumi. Pati sa likod yan guys, meron din po yan. So yan guys, mapansin nyo. So sa paligid ng mga board rin guys, meron din ako nakitang kalawang. Katulad nyan. Wait, palabo. Yan. Kalawang. So wait. Doon rin guys, oh. Papansin nyo. Makalawang. May corrosion. Tsaka, wait. Tingnan pa natin. So yan guys, mapansin nyo. So ito guys, marumi po ang kanyang board, may mga kalawang-kalawang. So ang gawin po natin muna guys ay linisin po muna natin yan ng brush at gamit po ng lacquer thinner para po matanggal ang bahagya po yung mga dumi-dumi po o kalawang. Okay? So ito guys, ang gagawin naman po natin ay magbo-voltage check po tayo. Okay? Kita ba? Okay. Range lang natin ang ating tester sa volt DC. Yan po. Naka DC po yan. At i-proper ground po natin ang ating negative test probe. So yan guys, may 12 volt po siya dyan. Okay. Itong core na ito. Yan guys, may 5 volts. Ito. Ito guys, wala. Ito. Wala rin. Ito. Wala rin. So ito guys, ang mainboard nito ay present. So ito guys, ang mainboard nito ay present po ang kanyang 12 volts. Kanyang 5 volts. Pero yung ibang
mga required voltage ay missing po. So ang core na ito at ito. So ang meron lang sa kanya ay yung 5 volts at saka yung 12 volts. So ito guys, ang core na ito, kung share ko lang sa mga bago na katulad ko, ito ay para po sa ating LCD panel, dahil sa design na ito naka-integrate na po sa kanyang mainboard ang kanyang timing control IC at saka DC-DC. So ito po yan guys, yung kanyang para sa T-Con board, yun po, or source board. So yan guys. So ito guys, dahil nakita naman po natin at napansin naman po natin sa visual check-in po natin na yung Wi-Fi slot, yung Wi-Fi module niya ay may mga dumi or yung mga bagat parang oil. So ayan, so lininisan po natin yan gamit ng lacquer thinner at saka toothbrush. So ayan guys, medyo nalinisan naman po natin. So ito guys, kung mapapansin nyo, itong FB 0S2 ay isang fusible. So fuse po yan. So ito yung kanyang FB0S2. So ito po yan guys. So ito guys ay dapat meron tong supply po dito. So ito guys ay mag-resistant checking po tayo. So yan. Ito guys, mag-range po tayo sa ating tester ng buzzer mode. Yan. Select po natin sa buzzer mode. So yan. Yan, naka-buzzer na tayo. Ground lang po natin ating negative test probe sa body ground ng ating nire-repair na TV or mainboard. So ito guys, mag-resistant checking po tayo dito po sa kanyang may fusible resistor po dito. Siguro po ito po yung supply po para sa kanyang wifi. So yan, naka-proper ground na po tayo. So test po natin to. Yan guys, mapapansin nyo, low resistance po. So means po shorted po to ground. So yan guys, mapapansin nyo. Yan guys, mapapansin nyo. Fusible po siya, pero shorted po siya sa ground. To ground. Kagaya rin niya dito sa kanyang kabila. Okay, yan. Shorted po. So dito muna tayo guys mag-focus dito po sa kanyang may wifi module, dahil kita naman po natin sa visual checking pa lang na parang may mga corroded at nakamadumi po. So dito po tayo mag-focus muna. Ayan guys. So ang gagawin po natin ngayon guys ay ighang po natin or isolate po natin ang problema kung saan po ba nagsisimula ang kanyang shorted. So ito guys ay ihahang ko lang po itong fusible na ito para po malaman po natin kung ang shorted po ba ay nanggagaling sa portion na ito o sa doon na portion. So ito guys ay try po natin po ihang itong fusible na ito. Okay. So ito guys, try naman po natin itong ihang ang fusible na ito. Ihang na po natin. So ayan guys, nahang na po natin ang ating fusible. So test naman po natin guys sa resistance checking ulit. Nakabasa ulit tayo. Test po natin. So ayan guys, wala pong short dito po sa kanyang sa may source po. So pag dito po sa kabila ng ating fusible resistor ay meron pong short. So ayan guys, mapapansin nyo. So guys ay mag voltage check naman po tayo ngayon kung meron bang lalabas dyan na voltahe. Okay. So ayan guys, mapapansin nyo, nagkaroon po ng standby indicator po ang ating mainboard. So ayan, matapos lang nating mahang yung fusible resistor na yun guys. So ito, wait, itong fusible resistor na ito ay nagka-standby po ang ating mainboard. So ayan guys, nagka-standby po siya. So check po natin yung voltahe na nilalabas po dapat dito sa kanyang may fusible. So wait.
Wait. Wait. Test po natin. So yan guys, 3.3 volts. 3.3 volts po ang nilalabas po dyan po sa may fusible po na tinanggalan po natin na may nare-read po tayong short. So yan guys, 3.3 volts po ang pumapasok po dito. So ito guys, ang gagawin natin guys ay sapagkat ay pa-standby na po natin ay test po natin o saan po nanggagaling yung shorted po na portion na yon. So dito sa portion na to guys, so try po natin kung ano po bang punot dulo ng shorted. Ito guys, try po natin tong buksan itong cover ng wifi module po natin. Itong cover na ito, try po natin buksan. Okay. So yan guys, natanggal na po natin ang cover po ng wifi module. So palamigin lang po natin. So ito guys, natanggal na po natin yung shorted po dito po sa ating may wifi module. So wait guys, sa pag hot air ko kasi kanina guys, kusa nang kumalas yung shorted na capacitor na yon. So ang shorted nga po pala guys sa wifi module na ito ay isang capacitor. So wait, so dito po yan guys nakalagay na capacitor na yon. Wait, dito siya nakalagay. So nung nagtanggal po tayo ng frame or cover po ng ating wifi module ay sumabay po yung capacitor na yon. So nung chinek ko ay yun po talaga ang shorted. So nung ang problema lang guys ay nawala ko yung capacitor na yon, so hindi ko napakita sa video. So ito guys ay wala na pong short sa ating wifi module. So ayan. So okay guys, so test po natin. So dito po nagmumulang shorted po guys, so kaya po wala pong supply po dito po sa ating may fusible resistor na ito na 3.3 volts. So yan guys, nabalik ko na rin po yung ating fusible resistor. So ito guys, try po natin i-test sa kung shorted pa po ba. Okay, buzzer mode tayo. Yan, naka-buzzer mode tayo. So guys, so yan guys, mapapansin nyo, wala na po siyang shorted dito po sa may ating fusible resistor. Ayan po. Ayan guys. So ang supply po dito ay pupunta po yan dito sa may pin na ito ng wifi. Wait, hindi kita na. Wait, ayusin lang natin. Kita ba? Ay hindi pa rin. So ganito guys. So okay guys, ang supply po dito na 3.3 volts ay papasok po yan dito po sa ating may wifi module. So dito po guys sa pin na ito. So ayan. Sa pin na ito, wait, kita ba? Sa pangawlang pin, so dito sa pin na ito guys, test po natin. So okay, so diyan guys, so dito, so yan, sa pin na yan, test po natin. So yan guys, mapansin nyo, dyan po papasok po ang ating 3.3 volts. So ang problema lang guys ay nung nagtanggal po tayo ng ating frame po ng ating wifi module ay umangat po ang ating connection po dito. So wala po ng contact po dito sa kanyang pin na to at saka sa kanyang baba. Ayan po guys, mapapansin nyo. So wala na po siyang contact. So ang gagawin po natin guys ay magja-jumper po tayo ng galing po dito sa ating 3.3 volts sa may fusible resistor patungo po dito o dito po sa ating capacitor na nag-short po na C7. Okay, mapapansin din po natin. So yan guys, sa may capacitor po dito, sa may capacitor
So dito po yung nagpunta ang ating 3.3 volts. So ito po talaga ang nagkokos ng shorted. Yung kabilang pin ng capacitor ay ground. Yan po. So okay guys, nung natanggal po yung capacitor na shorted na hindi ko na, sayang nga guys, hindi ko napakita dahil nawala dahil sobrang late guys. So ito na lang guys ang share ko na lang kung paano po natanggal ang shorted po sa ating wifi module. So yan guys. So ito guys. So nakalas po ang ating connection po ng ating wifi module dito po sa kanyang PCB. So gagawin po natin ay maglalagay na lang po tayo ng jumper. Okay? So ayan guys, nakabit na po natin yung jumper. Yan, sa may fusible resistor po natin patungo po dito sa capacitor na nag-short. Nung natanggalan na po natin. So yan, test po natin. Continuity test po lang po tayo. Yan guys. So yan guys, may supply na po na may connection na po ang ating 3.3 volts dito po sa ating wifi module. So yan. So ito guys, testing na lang po natin kung wait guys. So ito guys, testing na lang po natin guys kung magpa-power rin po ba ito na nakakonect po ang ating wifi module. So okay. Sana guys ay naiintindihan yung aking malabong explanation at sana nakapagbahagi ako ng konting kaalaman po para po sa iba. Okay? Test po natin. So yan guys, meron pa ring standby indicator. Yan, kahit nakakabit na po ang ating wifi module. So ayan. So ito guys, yan, para po sa future reference po natin sa board nito, mag voltage check po tayo. Yan, mag voltage check po tayo dito guys. Okay. So okay, trace lang natin sa volt DC. Mag voltage check po tayo. So wait. Kita ba? So okay, naka-ground na tayo. So ito po ang ating 12 volts. Yan. Ating 5 volts. So ito ang ating 5 volts. Yan, 5 volts. Ito ay wait. 3.3 volts. So ito po yung 3.3 volts niya guys. Yung core na ito. Yan, 3.3. Dati wala po ito guys. So itong core na ito. Wait, ayaw matusok. Ayaw. Dito. So wala tong supply pag naka-standby. Wait. Yan guys. So okay, wala po itong supply pag naka-standby. Yan. So ito, yung LDO na to, wala rin. So okay. Try po natin i-power on. Power on po natin. Yan, power on na po siya. Check po natin itong LDO na to. Yan guys, meron na po siyang 1.8. So, yung LDO na to ay meron po siyang supply na 1.8. So, wait. So, yan guys, 1.8 volts sa LDO na to. Sa core na ito. Yan guys, 1 volts. Okay, 1 volt. Sa core na ito na wala. 1.1 volts. So, ayan. So, ito guys, may future reference na tayo sa voltahe po dito sa ating main board. So, ito po ay 5 volts. 3.3. Ito po yung mga standby voltage. So, pag standby pa lang, meron ng 5 volts saka 3.3. Ang mga walang voltahe pa pag naka-standby ay yung 1.8. So, ito 1 volt at saka 1.2 volts. Pag mag-power on na tayo sa ating main board, ay lalabas na po yung kanyang 1.8, yung 1 volt, saka yung 1.2. So, okay guys.
So, okay guys, ayan na po. Voltage check na po tayo dito po sa ating may mainboard. So, tungo naman tayo guys dito po sa ating DC-DC o timing control. So, ayan ang timing control po natin. Voltage check tayo. Ito, anong core na ito? Yan, 12 volts. So, wait. 12 volts. Yung guys, naka-power on na tong TV na to guys ha. May 12 volts dito sa core na ito. Yan, 12 volts. Sa core na ito. Yan guys, 7 volts. Okay, sa core na ito. Wait. Yan guys, 3.28 volts. Okay. Okay. Yan guys. Yan po yung supply, yung nasusukat po nating voltahe po dito po sa ating timing control o T-con. So yan. So okay. So guys, testing naman po natin, ikabit naman po natin itong mainboard nito sa ating LCD panel o i-set up na po natin. Okay. So ito guys, final testing na po tayo. Na-set up na po natin ang ating TV. Nalagay na po natin ang ating na-repair po na mainboard. So yan guys, try naman po natin. So, okay. So ito guys, saksak po natin. Yan guys, mapapansin nyo, may standby indicator na po siya. Kanina ay wala po yan. So yan guys. So yan guys, power on naman po natin. Okay, yun, nag-power on na po siya. At tingnan po natin sa kanyang screen. Wait. So yung guys, okay. Na-repair na po natin ng ating nire-repair po na TV ngayon. So yan guys, okay na po siya. Yan guys, Koka. Yan guys, ang kanyang brand. Yan guys, Android TV. Okay. So ito guys, ang gagawin ko na lang ay observe ko na lang ito, ang TV na to, kung hindi na pa po ba magloko. So what's up again guys. So ito na, na-set up ko ng ating na-repair po na TV na Koka. Yun po, na 32 inches Android TV. So ito guys, nakasaksak na po yan. Meron na po yan standby indicator. So yan, may standby indicator na po siya. So power on po natin gamit ang remote. So yan guys, nag-open na po ang ating TV na dati po ay walang standby indicator. So sa Wi-Fi module po siya nagka-problema. Meron pong short sa ating Wi-Fi module, kaya po yung supply ng 3.3 volts na para po sa ating memory ay nagda-drop o walang lumalabas na voltahe dahil sa shorted na capacitor sa may Wi-Fi module. So ito guys, okay na natin TV, natanggal natin yung short na capacitor. Sayang lang at hindi ko napakita na shorted ko yung capacitor na yon, dahil ay sobrang liit ay nawala ko, na misplace ko. So kahit ganun pa man guys, ito na, okay na po ang ating nire-repair na TV. So ngayon guys, ang gagawin naman po natin ay i-check po natin kung gumagana po ba ang kanyang wireless connectivity. So okay, mapapansin nyo, Wi-Fi is not connected. So hanapin natin. So try po natin i-connect siya Wi-Fi kung makaka-connect po siya sa ating Wi-Fi. So yan, wait. Turn on lang natin. So guys, mapapansin nyo, naka-turn on na po ang ating WLAN or wireless communication o wireless connectivity ng ating Wi-Fi. O yan po. Hindi po niya na-receive yung Wi-Fi namin. So hindi po siya nakakonect sa ating Wi-Fi. Siguro guys ay sira na po talaga ang kanyang Wi-Fi module sa kanyang wireless connectivity. Pero guys, pag gumagamit tayo ng LAN cable, ito, LAN cable, bit natin.
Yan guys, nakabit na po ating non-cable. Yan guys, connected po siya. So means guys, gumagana pa rin po ang kanyang sa LAN kahit na hindi natin ma-repair yung kanyang wireless connectivity sa Wi-Fi. So ito guys, subukan natin sa Netflix. So yan. Ito na sa Netflix. And guys, nabukas po ang ating Netflix. Okay. And guys, nagbukas na po ang ating Netflix. Means guys, gumagana po ang kanyang connection sa LAN. Pero sa Wi-Fi o sa wireless connectivity ng ating ng Android na TV na ito ay hindi na po siya gumagana. So siguro guys, sira na po yung Wi-Fi module doon, kaya hindi po siya gumagana po sa wireless connection. So ito guys, gumagana naman po siya sa ating LAN. Explain na lang po natin sa ating customer na ganun po nangyari para po ma-repair po ang kanyang TV kahit paano ay tanggalin po natin yung kanyang yung kanyang wireless connectivity ay hindi po gagana dahil siguro ay nasira po yun dahil sa shortage po ng capacitor. So ayan guys, kahit ganun pa man ay sana ay nakapagbahagi po ako ng konting kaalaman po sa mga baguhan na katulad ko. Salamat guys sa panonood at pagtangkilik po ng aking munting channel. 700 subscriber na po tayo. So salamat guys at stay watching lang po sa aking ginagawang mga video. Sana guys ay may natutulungan po akong mga baguhan o nagsisimula pa lang, mga ka-estudyante sa nagtatry po mag-repair po o magkumpuni po ng kanilang mga gamit. So ito guys ay disclaimer lang, ay ito po yung tutorial na ito ay para po sa mga inspiring technician po. Kung ikaw ay customer na nagbabalak po mag-repair ng ganitong TV o ganitong sira, ay mas mainam po na ilapit nyo po sa legit po na tech or experienced technician po para po ma-repair po ang inyong TV. Dahil sa ganitong problema guys ay hindi po dali-dali ang pag-repair ng ganito. So ito guys, try po natin. Ayan guys, nagbubukas po kanyang Netflix. Okay guys. So ito guys, salamat po sa pagtangkilik po ng aking munting channel. IPC Electronics. Peace out. Okay?